So sa amended motion na sponsor ni Senator Cayetano, nilagay doon without dismissing the complaint, without delaying. So, bakit bago pa nila pinagpunan ito, sinabi na ng kanila, Presidente ng Senado na pagkatapos nito, let's ask Congress to certify. Hindi nga naman, hindi naman yung mag-explain o kaya mag-submit ng i-certify nila, i-assure na ng Senado na hindi na naman constitutional limit na it's been completed 1 year. Pero patuloy pa rin. So, nag-usapan na po nila yan. So, hindi ko alam bakit nung natapos yung monohan at nung mag-i-issue na ng summons, biglang naman i-delay. Nakakapagtaga kasi according to them, they are in the same, they are supporting the Vice President, nagkapinan nila yung Vice President. It's normally hindi dapat yan kanya nag-asap ng party ng mga senator judges. Titignan mo ang kanilang rules, they are supposed to set aside political affiliations at mismo yung kanilang MP, yung Senate President Jesus Cudero, sabi na wala involvement kayo masyado magpupunamento sa labas. So sana maganda rin na maalala nila yun para hindi masyado parang kaya mawalan ng credibilidad bilang sa kanila masyado napakita nila yung masyado so ayun pwede rin na nakita natin na nakakalimutan Freddy lang ay. Ayos lang. Kalkalapas ti obra. Tapos ang trabaho lakay. Nagawid man na hindi taon na. Nalapas man ti pinagraraupan. Kaya kami ay natulog. Alright. Ano naman po yung nakikita ninyo pong na worst case scenario sa handling po ng mga senador dito po sa impeachment case? Well, yun nga, huwag napigilan yung pag-dismiss nung yung articles of impeachment. So yung worst case scenario na magkakaroon talaga yan ng parang constitutional crisis pag itinuloy yung ganitong ginagawa ng Senate at paantong pa yan sa Supreme Court. So yun lang nakikita natin worst case scenario. At ito na nga, worst na nga yung pag-delay, no? At yung unconstitutional na nga, yung dapat na tinalakay agad-agad, so clarify. So enough time pa
sana, no? Para ito ay matinig. Kaya lang nga, yun, sisihan na lang ng sisihan ang nangyari. No? Kaya talagang, yung worst talaga ay talagang ma-delay, ma-delay pa lalo at mapunta sa constitutional crisis. Okay, well, just last point, Representative Castro, alam ko kayo ay focus na rin naman dun sa iba pang mga pinagkakabalan para may habol yung iba po ninyong mga tikain, lalo na yung mga isinuon po ninyo the past months. Pero matanong lamang po kayo, meron bang lumapit po sa inyo o kaya naman ay nakipag-ugnayan mula sa panig po nitong kasalukuyang House Speaker o kaya ay kung meron ba na nais mong pumalaban o magkaroon po ng tsansa na magpalit ng leadership dyan sa House of Representatives? Well, meron nang lumapit, no, sa partido namin, sa Teachers Party List, ng support kay Speaker. So kami naman sa Makabayan, lagi kami nasa minority. Dahil alam niyo naman ang Makabayan, no, fiscalizer yan. At independent parati kami sa Kongreso. Pero sinusuportahan namin anuman yung magiging support ng majority, kung sino man yung magiging speaker. At tingin namin ay si Speaker Romualdez pa rin ang mas maraming suporta. I see. With that, maraming salamat po, Representative Castro, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo ngayong umagang po na ito sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. Thank you rin po. Mga Bombo at para sa Nation, nakausap po natin si sa Deputy Minority Leader at Teachers Party List Representative Franz Castro. Bombo International News. Nasawi ang nasa 11 katao matapos ang naganap na pamamaril sa isang secondary school sa Belgrade City sa Austria. Ayon sa mga otoridad, na 6 na kababaihan at 3 kalalakihan ng agarang nasawi matapos na barilin ng sospek. Habang isang biktimang babae naman ay namatay sa pagkamutan mismo matapos na magtamo naman ang tama ng bala sa katawan. Matapos ang insidente, nagpakatiwakal din ang sospek sa loob yan ng palikuran ng paaralan. Gumamit ng 2 baril ang 21 anyos lamang na sospek na dating mag-aaral sa may paaralan na nabanggit. Itinakda naman o itinakbo sa magpagkamutan ang 12 katao matapos na magtamo ng sugat sa kanilang katawan. Patuloy na inaalam naman ng mga otoridad ang motibo ng sospek sa nasabing pamamaril. Karagdagang balita, tinanggihan na ng tuluyan ng International Criminal Court ang hakbang ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipa-disqualify ang 2 judges dahil naman sa umano'y issue ng jurisdiction. Sa naging desisyon ay nilabas nga ni Judge Tumoko Akain ay kaniyang natanggap na ang aplikasyon na inihain ng kampo ni Duterte kung maaari ay matanggal itong judge na si Alapini Ganzo at Judge Flores. Ang nasabing defense challenge ay isinuiti sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1. Nakasal sa desisyon na agad na tumugon ng plenary judges kung saan ay nagkasundo na ibasura ang nasabing aplikasyon. Magugunitang inaresto ang 80 taong gulang na dating Pangulo ng Bansa dahil naman sa kasong crimes against humanity at iba pang mga usapin na kanyang kinakarap, hinggil naman dun sa kanyang panunungkulan bilang presidente ng Pilipinas ng nakalipas nga na administrasyon pinupukol ng mga aligasyon ng extrajudicial killings sa buong panahon. Bahagi pa ang Pilipinas ng International Criminal Court o yung miyembro pa at bahagi ng Rome Statute. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, dagdagan pa ho natin ang ating mga panayam sa umagang ito. Kapiling natin muli sa linya ng ating komunikasyon ang isa ho sa mga tagapagturo ng batas, isang law professor mula sa University of the Philippines at makonsulta natin hinggil sa mga usapin may kinalaman ho sa
nakakasalimot ng mga bagay at mga development na rin. Pabatiin muna natin sa buong Radio Philippines. Si Bombo Tigasamito po ito with me. Si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Professor Michael Chu Jr. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw din at magandang araw sa lahat ng nakikinig at nanonood sa Bombo Radio. Unang-una, Professor, ano po ang implikasyon ng mga naging hakbang ng Senado sa pagsauli doon sa Kamara ng impeachment articles at ito ba ay indirect way of saying dismiss na yung reklamo bagamat itinatanggi ho nila ito? Yes, so yung implikasyon niya ay relate na naman ang pagsisimula